Hello guys! Gusto niyo bang malaman kung paano maglagay ng thumbnail sa inyong mga YouTube channel? If you want to know, just watch this video and subscribe my YouTube channel and click the notification bell for the other uploads. Thank you! So, ayan. First, mag-edit muna tayo. Dito sa aking editor, PixArt yung ginamit ko. Ayan. Click nyo yung plus. Tsaka, lalabas na yung yun. Click nyo yung all photos. Tsaka, hanapin nyo yung gusto nyong ilagay or mga pictures na gusto nyong i-edit or gawing thumbnail doon sa video mo. Yan. Click mo yan, tools, then crop. Hanapin mo yung pang YouTube na size, meron dyan. Pinakadulo. Yun. YouTube. Ayan. So, angle mo lang. Hanapin mo yung right angle para gawing full background mo. Ayan. So, na-angle na. Next is go to add photos. Then, mahilig kasi ako maglagay ng mga other pictures ng mga nasa video ko. So, yun. Nilagay ko na lahat para iisang ano lang, dikit. Yun. Medyo ano nga. Pero carry lang yan, guys. Yan. Niliit-liit ko. Yan. Angle. Diba? Meron tayong umanggal. Dapat. Ayan. Yan. Dapat naka-center kasi ang pangit ko nakatagilid. Ayun. I'm so proud of my gardening, guys. Kasi nasa mga containers lang yan. Kasi ang liit ng space ng bahay ko. Yan. So far, updating. My tomatoes are having a bunga na. English tsaka naging Tagalog, diba? Yan. Malapit na tayong matapos dito. Ayun. Naanggal na lahat. Okay, then, syempre, lagyan natin ng pangalan. Yan. Garden update. Yun, may padamdam pa para intense. Yan, garden update. Kasi may na-upload na ako. Check niyo yung YouTube ko. May na-upload na ako dati. After lockdown talaga, nag-upload ako ng videos. Tsaka yan, hanap ka ng magandang kulay. First, yung sa circle, yun yung parang body, color. Tapos, yung stroke is yung sa gilid. Mahilig kasi ako mga kulay-kulay. O, diba? Makulay ang buhay. Yun. Pero, yan. May maliit na dinagdag ako. Yun. Hanap na naman ang kulay, guys. Tsaka mahilig ako maglagay ng shadow, para kitang-kita yung mga letra. Ayan. So, may napili na akong mga kulay, guys. Adjust lang ng konti, guys. Ayan.
And click the check. Save, done. Yan lang. And then next, punta tayo sa YouTube studio nyo. Click yung videos. Ayun. Diba, ang pangit kapag walang thumbnail. Yan yung nakalagay sa YouTube mo. So, kailangan lagyan natin ng makulay-makulay na buhay. Or makulay na picture para, syempre, ganahan naman yung mag-click sa video mo, diba? Ayun. Ayan. Custom thumbnail. Click ko yon. Tsaka naka-edit na, diba? So, click mo na lang yan. Nasa taas lang yan. Tsaka select. Ayan. Yan. Yan yung dati kong kulay na hindi ko gusto. Ayun. So, guys, yun lang. At kung natutunan nyo yan, may YouTube thumbnail na kayo. Thank you. Thanks for watching.